So yan guys, kuan datoyak pa karayan. Bali dati mangmangag tayo magbakbak ko dyan, banda na dyan. Nanti pag testresyoran da. Bali pakpakalidan sa kanutibak ko. Treasure ka no. Ito ayan eh. Bali na i-vlog pa dyan guys, hindi mo na nga pa. Nagkalyanda pero mano-mano ti pinagkalidan dyan. Pero tatay ko tumangmangag ko magbakbak ko. Yun eh. Kasi papabakod ako na dyan ko dyan treasure ano no adda maliyada dyan dyan bakto guys kamo ano guys yung nadakarga na kasi dati kami guys aduti ko toy treasure ang payment ko nabalbalitan nga nalala kambulang kid ano dati nalala da nung kandalang ibagbaga. So, pantay siripon. Pantay libasing na video ko yun. Guys. Ano? Mangmangag di uni na. Gibak ko. Bali, kwa guys. Ni kwa kano. Ni father ko kano. Pabak ko. Nung nangalala natin bako na makadama lang kakadwa na so guys yung muna nga nag-vlogan tayo din nga mukha Tagalog tatay lang ang Ilocano vlog ay bako da ay so yung muna nga nagkalyan damot lang kakabsat yung team vlog tayo ay jabak ko pantay ko mga bakagungod naman dito yung makita ni daddy met ko man makita tayo tumasilig kayo dyan ano tinakalkali dato yun guys hindi pa na dyan nagkalkali na pa yun mati makita tayo mambo tayo masalig tayo kuma so adyan na guys sila do mga nagkalkalyanda dyan ano dyan dati guys kwa ni tatang ko tayo kwa agbanbantay dito hindi dati nagipulong at nag-test treasure pa no dito pinaaladan na may kaamin natin yung maging kanya mas baka isunamat lang tinag-hire ko tanibak ko yung may kanya dito yung nga taga dito yung ayan may so dyan bakbakuda dyan yung hire na talaga siguro tibak doon pakali na dyan balitukan yung kabay kabasa mamati nga dati balitok na dito nga madagami yung pa detektor da nga yung pag detect dati balitok pag uni kanumat o dito nga banda dyan guys kasi makita ni father ko kami patakasin tayo kumati umunog so nga dito tayo lang ruwarta na aladan maka idarom da tayo pa no umunog tayo yung tata guys yung mekat ni tatang ko nga katuyo na caretaker di garod pa aladan damit amin nga kwan nga dalan
siyempre ado pa iti balay ta banda surong awan ti pag naandan siyempre isu na ti kagura danukan no, tas pangarigan ko pangarigan isu na pa ilang tagbanbantay dito tatain sublinan kay manaw isunan yun. Kaya natir din sa Bakuda. On kakabsat pantay ko na umunog ko takita hindi ko madimot maladan sa kawan makita tayo mamamutay ta kali manen met manen tayo muna nga vlog tayo kakabsat nga pa kinalkali da binungbong da kita dadakkel nga bato ano kakabsat kalkali man di bakon di banda na dyan nakakabsat nakali pa yung amin ng talaga biro kunda siyempre no pas parigan adda nga di biglang yaman ito kakabsat ba ngaladan amin ito yun yung ko nangibati na matidalan ti tao lagi ito yun nangibati na matidalan tasurong na ata adupay ti babalay dita yung tinatek dati ko na inyog mag-aabay sobra kaabay na mutain kaasilig na kabsat apa pero may mag-aabay adumat lang ti pa guys narami tayo nga video dito nga banda dito pa lang ti balay na father ko hindi iso na pa lang ti caretaker ito tatapin manaw ano ado ti vlog tayo kakabsat nga to dito nga banda ti balay edit ako daddy the father ko ng on mo tan makarda so ano halos amin nga vlog tayo ngayon mga kakabsat dito tayo nga inala ang shoot kaya kapsat paawid ako ito yung manhanging bridge yun ano makita tayo ng amot ay gamin pati dito yung baba na dinaldalusanda so yan guys kuhan niloko dak ti Jimmy baka kakanaw di bakko baka nakali kano ti nakali da kano di kuhan di Buddha jay kawan ano makali da di Buddha ke tumaraymit lang ajay tumaraymit lang ajay ko nakabsat no ka makali da di Buddha kaya dato yung intik ulungan ti baboy mi ito dyan anak na nakanakin dyan bali 2 4 6 7 natay dyan duwa dyan sakit na jadi may isa kabsat at dati kwa na at dati nagbukol yung ulo na kasi dyan may isa dyan sa sakit na nawanin pito lang ati bali siyam amin ti anak na ato pito lang ati nabatin meron talaga two, 4, 6, 7 lang talaga so guys palak ko kumatalaga nga mapanumunog dyan pi pagkakwanda nga ipagbabakwanda no dyan dati kada ko awan might
pa. Kawit yan. Ano kita tita hindi taltalon niya. Kaya nga sad di ko kaya padak nga ko padak nga Ilocano agbibuya dito. Siyempre na nakadaan ka dito pagipindot na dyan subscribe tapos paki-like natin kakabsat yun ka yun paki-comment man kakabsat no Ilocano kayo paki-comment nyo man no tagat no kayo hindi apelyedo tayo baka no gaamu tayo wala siya kakabsat kit taga Paak taga Nueva Vizcaya Quezon Nueva Vizcaya puro kay Ilocano kami man lang kakabsat. So yun kabsat ganap tilangan hindi tayo nakaunag dyan ko so awan ti magkita tayo mamu tayo tayo gamayin si magputak ginamag ko no sino jagbakbak ko ta ni tatang mo mat ni father mo magjagpapabak ko itakon ko na da kung tayo kayo naitak sa one month magiging mga isuna. Saan ka kabsat no mag-vlog akit kita indak nga awan kami tag-vlog dito kabsat tsak lang tag-vlog dito so kas lang ngayon siyempre magsasawa ka nga may sana kung kumada tidak mo ako kasi nga talaga pinus ko lang tirupa wali dito ikaw kabsat dito yan magamin tsak lang tag-vlog madamot lang dito ko medyo adayon. So, kasyan kasi nga talaga pinaskulan lang tiro pati kakastoy nakapsat nga natin naman ingat bye bye God bless.